Lods, may court pala sa Okada. Diyan oh. Oh, tingnan natin guys ha. Meron daw court dyan eh. Oh, tingnan natin kung may court talaga. Meron daw eh. Na-curious tuloy ako, pinuntahan ko. Oh, malalaman natin yan. Ito na mga lods, pumasok na tayo. Yan oh. Paano magkaka-basketball court dito? Naiikot ko na wala talaga oh. Eh, meron doon fountain pero walang court yan, may mga restaurant. Yan guys, dito na ako sa dulo. Dito na ako. Wala pa rin oh. Yun oh. Wala nga naman eh. Thrillscape. Ayun oh. Wala namang ano. Ay gagi na to. Half court? Half court? Saan boy? Saan? Gagi. Sir, hello po. May ano ba dito sir? May court? Ay dito? May court talaga? Parang basketball data sir eh. Oo nga eh. Sabi kasi nila may court daw. Kala ko Half court lang sir. half court lang, half court lang. Sige, dito sir. Dito. Thank you sir ha. Kasama mo ko sa vlog mo sir. Oo naman. Sir, purtisa po. Thank you ha. Thank you ha. Nag-Eastern Summer. Yan. Thank you sir ha. Dito pala. Hello po. May basketball court po dito? Yes. Talaga ba? Yes. Doon po sa dulo? Yes. May court daw dito. Tingnan nga natin boy. Kasi dulo na to eh. May ano pa dito, hydration. Gagi. Ano to? Ito ano? Gagi, may court nga. Gagi, may to. Gagi, may mga sponsor pa. Jeep, butchang ina. Gagi, nakakaaning boy. Ay gagi, may court nga. Hanip na. Wala ko, walang court. Meron pala talaga. Hanip na yung galing ah. Papaus nga tayo dito. Meron palang court dito sa Okada. Naka 365 sign lahat po yun. Si yun o, si Jokes naka 365. Idol! Oh, kala nyo ka? Ha? Mura lang, mura lang. O tara, be sure. Kala nyo casino lang dito, may court din.